Okay, another kwentuhan na naman tayo dahil hindi pa talaga ako nakakatulog. Ayan. Dahil uh, ang dami kong mga idea ngayon sa utak ko. And syempre, itong mga idea na ito, kapag hindi ko ito pinakawalan sa utak ko, eh pare, mag, yung mga, mga bubuyog sa likod ng utak ko. So, ito. Magbibigay ako sa inyo ng tips kung ano ang magandang negosyo dito sa Amerika. Ang daming magandang madaling negosyo dito sa Amerika. Sa totoo lang, pag kayo mga sawang-sawa na sa buhay nyo, at sawang-sawa na kayo magtrabaho sa iba, alam nyo, ang napaka magandang solusyon is magsarili, magkaroon ng, magkaroon ng sariling business, magtayo ng sariling business. Kasi, Ah, uh, syempre darating ka sa point ng buhay mo na talagang mabubuisit ka sa mga katrabaho, mabubuisit ka sa ginagawa mo, or mabubuisit ka sa trabahong pinagtatrabahuhan mo, mabubuisit ka sa kumpanyang pinagtatrabahuhan mo, parang akong busit na busit na, yun. Kaya, ah, uh, in my mind, talagang para akong plano ng plano sa isip ko kung ano yung gagawin ko. Sabi ko, Lord, ano mga kailangan kong gawin? trabaho na pwede kong gawin na, ah, uh, na pwede ko pagkakitaan na hindi ko nakakailangan ng na magtrabaho sa pinagtatrabawan ko. Ayoko na. Gusto ko na sa muko. Please, Lord. Kung meron lang po sana trabaho na kagaya ng trabaho ni Heart, ibang hilis na pwede kong maging trabaho din. gagawin ko. Yun. <laughs> wow. Ang swerte ni Heart Evangelista, ano, maganda yung trabaho ni Heart Evangelista kasi, siya ay uh, model. Siyempre, na-enjoy niya yung buhay niya. Model, artista. Tapos, travel travel pa siya. And then, may mga sponsors, sponsors. Nasusuot niya yung mga mamahaling mga damit. And then, mga mamahaling mga alahas. Dahil nga, trabaho niya yun. Sponsors niya yun. Gusto ko ng ganong trabaho, Lord. Kung pwede lang, ibigay niyo sa akin yung ganong trabaho. in game na game ako doon. Talaga mag enjoy din ako pag ganun ang buhay ko. Ay, nako, ipo-flaunt ka din yung aking mga ano. Diba kagaya ni Hardy Bang hindi sana talagang i-plant niya yung mga ano niya, i-flex niya yung kanyang mga anong tawag dito, yung mga kaganapan, kaganapan sa buhay niya, yung mga magagandang nangyayari sa buhay niya, yung mga event niya sa buhay niya, yung mga bags niya, yung mga uh, jewelries niya, 'di ba? Okay, let's go back to a uh, patungong payaman, okay? <laughs> Magpapayaman tayo, okay? maraming paraan dito sa Amerika kung paano ka hindi mo na kailangang makapag-deal sa mga patrabaho, sa mga piling boss sa katrabaho. Mag-business ka. Maraming business dito. Number one, ito na nga ang house cleaning business is maganda rin negosyo. Sabi ko sa inyo. Yun. Pero ito ay kinakailangan na kukuha ka ng permit at kukuha ka ng lisensya at bibili ka ng uh, insurance na <laughs> ng uh, uh, property insurance. Yes, kailangan po ng property insurance dahil in case na mabasag mo po ang uh, limbawa ay mga kagamitan nila o masira mo mga kagamitan ng iyong mga nililinis na bahay. Ayan, nabilis ko na magsalita dahil malulobat na ang cellphone ko. Wala na akong, ang tawag dito, <laughs> wala nang charge. Nagpapahiwatig na. Pangalawang magandang business is kung ikaw ay magaling maggupit, Uh, mag, uh, kung ano sa buhok, yan, salon, yan. Magandang business din po yan dito sa Amerika. Kaya lamang ako, hindi ko kasi hilig yung maggupit ng buhok sa iba. Kaya hindi ko pinasok. Pero, papag-aralan yan. Nag-iisip din ako niya na gawin ko yan. Ano pang magandang business? Nail salon. yan Sa mga mahilig mag anong kutingting ng kuko, magkutkot ng kuko, ayan, ng iba. Maganda rin po iyang business. Ayan. Magmasahe. Ayan. Maganda rin pong business ang magmasahe dahil mahal ang magpamasaj. Pero syempre, uh, medyo hindi ko alam pa yung mga ganun pa sikot-sikot doon. Kaya hindi mo na ako doon. Pero inisip ko na din yun matagal na. Cooking. Ayan. Maganda rin po ang pagluluto. Ayan. Ng mga pagkain. Pa, uh, home deliver mo na lang sa mga may gusto dyan. Ano pa? Child care. Yan po yung uh, nag ng mga anak ng iba. Ayan. Dahil dito ay ang mga mag-asawa dito ay pareho nagtatrabaho. Siyempre may mga anak sila, wala mag-aalaga. So, kinakailangan nila ng ah, mag-aalaga sa kanilang mga anak. Pero kapag ikaw ay nagtayo ng ah, child care, kakailanganin mo rin ng insurance. Nang, anong tawag dito? Nang klaseng insurance ba? Meron silang iba't ibang klase ng insurance eh. Ayan. Liability din yon Yes. And then, kailangan mo rin na mag-aaral lang. Anong tawag? mag aral ba? kumuha ng CPR exam dahil uh, kailangan din po yan ay eh, marunong kang mag-CPR kasi may mga bata dito. And namatay na nga po yung cellphone ko kanina. Ayan. Kaya kailangan ko pang isaksak sa uh, kanyang charge. Ayan. Ito na nga, no. Ano yung pinag-uusapan natin kanina? Yun ng child care. Kailangan po ng insurance. Paano nga ba? Ano ba yung klase ng insurance sa kanila? Hindi ko alam. Yung sa akin kasi, paghouse uh, pag house cleaning business is property insurance. Yes, kailangan mo po 'yan para pag And then ito na nga sa pagkakaroon na sa pag-aalaga ng anak ng iba ikaw ay kailangan na meron kang uh, CPR license or CPR certification. Kasi uh, bakit mamaya halimbawa nag-aalaga ka ng bata tapos ay uh, nalunod halimbawa lang incidente or aksidente na nangyari is alam mo kung paano eh, uh, ano dito may i-revive kumbaga matutulungan yung nalunod kumbaga and then uh, ano pa or halimbawa ay nabulunan yung bata alam mo kung paano mag uh, perform ng CPR ano pa ano pang magandang business dito <clears throat> Mag uh, ano pa magandang business? Magtinda ng mga damit pero marami na kasi may mga tindahan ng damit dito. Pero marami pa rin mga nagtitinda ng mga damit dito. Yung mga used na damit, Goodwill. Marami ding Goodwill dito and somehow Goodwill is successful uh, ano talaga siya business kasi ang dami ng Goodwill dito. So it means they are doing good. Yes. Ano pa? Ano pa magandang business dito? Ah, kung ayaw mo na mag-business, di mag-vlog ka. Pero sa pag-vlog is isang sugal. Dahil kakailanganin mo na, syempre, hakutin yung mga requirements. Maraming requirements sa pag-vlog. Kagaya din sa YouTube, ang taasan ng requirements ngayon dito. just ko, 10 million views na. And 4,000 watch hours and 1,000 subscribers pa rin naman. Kung baga natalo na lamang is dun sa 10,000 views. Grabe dati. Ilan lang yung views na kailangan? Diyos ko, pahirapan na makuha yung 1 million views. 10 million pa kaya? So, yun. Pero pag nakuha mo naman yung mga requirements na yun, is kikita ka na rin. Pero hindi ganun kalaki pa. Lalo na kung hindi pa rin kalakihan ang iyong mga subscribers or followers, kung saan ka man kumikita ng pera, marami na ngayong chance. Ang kagandahan ngayon is marami ng uh, website na pwede mong pagkakitaan. Or, uh, ano pang mga social media na pwede mong pagkakitaan nandyan facebook youtube uh, ano pa tiktok, instagram yes, pwede ka nang kumita doon unfortunately ako hindi pa kumikita dito sa youtube pa lang po ako kumikita dati, pero yun nga, kalokohan ko is sinara ko yung dati kong uh, youtube ayan tuloy, nagsimula uli ako ngayon sa bago but that's okay, alam ko makukuha ko rin yan in God's time yun ano pang pa magandang business? Ah. <clears throat> Sorry. Yung aking gulamunan na ay nabara. Yan. Ano pang pa magandang business dito? Ah. Ano pa? Ang dami. Ang dami dito. Ah. Hmm. Isa pa. Ito pa yung isang magandang business ha. Auto mo. auto ah, Automotive. <laughs> Oto, auto, auto shop. yan. yung mga nagkukumpuni ng mga sasakyan, ng mga may sira ng sakyan, malaki din ang kita ng mga ganyan. Malaki din ang uh, ano kung mahilig ka, kailangan tandaan, ito ay hilig mong gawin. Kasi kapag hindi mo hilig gawin, mahirap. 'Yun, mahirapan ka din. 'Yun, hindi maging ganun kadali. Ano pa? Ah, uh, meron pang isa. Eh. Plumbing, yun yung sinasabi ko dun sa una kong vlog. Plumbing is maganda rin pong negosyo. Napakalaking, ano din po yan. Napakalaking kita din yan sa plumbing. Meron din akong kakilala. Plumber, yun nga. Mag-ama sila. Yun ang business niya. Tatay niya ang may-ari ng business. And then, mga anak niya ang kanyang any uh, hire. And then naging successful ilang decades ng nakaraan ngayon is matanda na yung tatay niya plumber pa rin yung naging business nila hanggang ngayon. And then magre-retire na yung tatay niya sa pagiging plumber. Ipinasa e, na lang niya yung business niya doon sa anak. And then yung anak ang nagpatuloy ng business nila. Siya may business pa rin kumbaga. <coughs> Pero hindi na ganun siya ka-active kumbaga. Kumbaga yung paano ano na lang siya yung pa, pa part time part time na lang parang ganun kasi ano na siya nasa 70 plus na rin siya yun ano pa pa ano pang magandang business ah mag-alaga ng mga aso naman ng iba sus dami din ng mga aso dito at inaalagaan din po yung mga aso na yan yan ano pa ba marami marami kahit maraming negosyo dito na kahit sang lupalop ka ng mundo naroroon, pwede mong gamitin talaga at pwede mong yung gamitin sa iyong bansang pupuntahan. Yon, yon ang aking suggestions. And ako ay nag-iisip ah, ng mga magandang negosyo, ay eh, naiisip ko rin ipasa sa inyo. Yun nga. Ano pa? Ah, ah kung ikaw ay magaling mag-bake, pwede mo rin gamitin yan. Mag-bake ng mga cakes and then ibenta mo online. Ano pa? Sari Sari Store Online. Maganda rin yan. And then, Sari Sari Online or Grocery Store, Convenience Store. Pwede rin sa bahay mo or upa ka ng iyong uh, Sari Sari Store. Yan. Maganda pong negosyo yan. Marami. Maraming magandang negosyo. Kung ayaw mo na magtrabaho kagaya ko, ayaw ko na magtrabaho sa iba. Pagod na pagod na ako. Yun, gusto ko nang, uh, well, magdatrabaho pa rin ako sa iba. Siyempre, kasi, siyempre, mga customer ko is, di ba, ibang tao pa rin yan. Pero, hindi na ganun kadami. Kasi, itong trabaho ko is stressful. Kasi, ang dami kong kalaban, ang dami kong kaharapin, ang daming trabida sa buhay ko. Andyan yung, siyempre, may mga pasyente na, hindi naman lahat ng pasyente, mababait. Hindi naman lahat ng mga pasyente ay mga talagang ang puso ay alam mo 'yon, super lambot. 'Yon. Hindi naman lahat ng pasyente ay talagang basta meron mga pasyente naman na mabait ngayon, bagong pasok nila sa ospital tapos biglang bumalik, biglang naging uh, terrible, 'di ba? Naging monster parang ganun. And then uh, meron pa mga pasyente na talagang mga walang pasasalamat, ganyan na parang Uh, ang turin sa iyo is eh, alipin nila, merong ganun and then, hindi lang pasyente ang kalaban mo, kundi pati family members kalaban mo din and then, hindi lang family members, pati mga katrabaho mo ayan uh, kalaban mo rin so, parang uh, ang dami mong ano, patong patong yung iyong mga kinakaharap na ah uh, nangyayari sa buhay mo. So, yun ang pinagdaraanan ko ngayon sa buhay ko. Yung pakaramdam ko is, ang dami-dami ng pumapatol. Ay, ah, ete. Ang dami-dami kong kinakalaban sa buhay ko. Parang ganun. Eh, nahihirapan ako dahil ah, ako yung tao na ayoko ng mga ganun. Ayoko nung dami kong kailangan kausapin para lamang, alam mo yun, ang dami kong kaka kailangan kalabanin para lamang makapagtrabaho araw-araw. Ayoko ng ganun gusto ko is yun, nai-enjoy ko yung buhay ko, nai-enjoy ko yung trabaho ko, nai-enjoy ko yung uh, buhay ko, pasok ako sa trabaho na hindi ako nai-stress at hindi ako nai na dahil baka may sabihin si ano yung katrabaho kong pang umaga, uh, yung ko-question niya ako, and then interrogate niya ako, kucha, ano klaseng trabaho yun na dahil mo pang kala mo, binabala ka sa ano kanyon, di ba? Ayoko ng ganun. So, kaya, I'm, I'm going to a uh, timpayaman. Ganyan. Sabay ka ng timpayaman. So, yun lang. Antok na talaga ako. Papikit na yung mata ko. And ready na ako matulog. Bye! Hanggang sa muli!